Lipat muna tayo ng bunga ng sili. Madami ba? Ang iba nang hulog, no? Bagong puso lang kasi yan. Hindi yung may-ari. Whoop. Yeah. Pwede na yan. Pag yung bagong mag-harvest pa lang, nakita ko kapal ang bunga nito. Oh? Pag hindi pa nag-harvest, at inanuan lang. Pag ako kasi nag-harvest, hindi ko sinasagat. Para mayroon pa sunod na araw. Hindi, lingguan to. Lingguhan. 2 weeks na ito eh. Yung nandyan nakasapaw sa gilid. Dito ka pa man sa isang araw. Ay, mali mo may makuha ako dyan isda ngayon. Magbili pa ako talbos. Talbos ng sili? Mm. Ay, ng Kamuti. Kala ko eh. Oh. Balinghoy. Ang wala ho ng talong. Ano ho nakuha namin? Pas talong, kamatis. Talong, kamatis. Wala dyan talong. Wala pa ganong bunga ho. Na-harvest na to, na-harvest na. Hinarvest uli. Anong tawag doon? Dito ko isisip itong talong oh. Bakit bawal? Hindi. Tayo natin to siya. Anong ulam na binili nila mama? Wala pa? Wala, yung ham. Ba't ano ka? May baboy baga doon. Anong pork San? binagoongan? Binagungan. Kamatis ho, palubog na ho yan. Yan, talong oh. Pitasin na natin yan. Manguha tayo ng talbos ng kamote. Sapa mo ng talbos ng sili. Ay, wala man talbos yan. Hindi yan Wala yan? yung labuyo. Pwede rin yan. Manguha tayo ng talbos ng kamote. Dito lang sa daanan. Libre na to. Yan o. Libreng-libre na yan. Madami yan. Sarap to sa isda. Woo! Sir, magandang talbos dito, sir. Mura lang. Wala pa nga ako binayad. Pam-red muna tayo. Dami oh. Isda, sinigang yan. Harvest na natin yan. Pasbong pa lang yung iba.